Fish bomb lang po. Ma'am, fish bomb. Ma'am, fish bomb. Ma'am. Fish bomb na lang sa'yo, ma'am. Oh, fish bomb, ma'am. Oops! Teka. Hindi siya Amerikana, hindi din siya Koreana, hindi sa Britanya, hindi din Kenya. Okay guys, malapit na kami dito sa plaza nila. Ayan, nauna si Moto Step, nasa likod ko naman si Leo J Travel. Ayan, so sasama daw si G-Mars Motovlog. So hintayin namin dito sa plaza. Ayan, eto na oh, ganda di ba? So maghanap kami mamaya kung saan kami magpa-park. Okay, sige. Dito yung entrance guys. Grabe, ang ganda. Eternity later. Okay, so ngayon nandito na kami. So papasok kami dun sa loob para matignan yung mga Christmas tree and mga Christmas lights sa loob guys. At syempre mamimigay na tayo ng chocolates. Ayan oh, sana mapasaya ko kayo guys. Okay guys, so nandito na kami sa loob. Ayan. Diba? Ang ganda, diba? Oh. So ayan, pasyal muna tayo guys. Ayun oh. So, parang kilala ko ito oh. Ito, artista ata to eh. Bro, artista ka? Sana all. Ay! Hey, mouse! Wala yung sticker to. Few inches later. Prospero año de felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty, who's nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're away. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? And because I don't believe, Mamacita, where is Santa Claus? I look for him because it's Christmas Eve. I know that I should be sleeping, but maybe he's not far away. So I close the window and peep in, hoping to see him in his sleigh. I hope he won't forget to bring. Ayun, pa-follow na lang po. Subscribe na lang po. Ayan. Ayan o, shout out guys. Gawin na lang po. Okay, salamat po.
Okay, paano? Picture tayo kaya, picture tayo, picture tayo. Eh, par. Oh. Kami landscape. Ay, picture yun. Oh, sino? Kami ng mga sticker. Ma'am, papalo ha. Papalo po. Papalo na lang, ma'am, ha? Ay! Ay, picture ako. Meron na ba? Meron na? Ay, hindi na yun. Ito. Ito. Oh, bati ka na, boss. Okay. Ay, picture ba? Picture tayo kaya. Okay. Para mapanood namin sila. Okay. So, tanungin mo muna yung pangalan nyo, guys. Venus po. Okay, si Blaze Motovlog, Gamart Motovlog, and Motorspeed, Chocotops. Ayan yung kasama natin. Up. Okay, sige. Okay, game. Picture kami niya kayo. Ayun o. Fist bump. Sticker na lang po yung mga iba. Okay. Sige. Ma'am, ano? Maricel. Yes, PG po. Easy, okay. Taga saan kayo, ma'am? Nicolas po. Ah, San Nicolas po. Oh. Sticker po. Ayan o, papalo na lang po, ma'am, sir. Papalo na lang po. Sige, ma'am, bye-bye po. Thank you po. Bye. Ma'am, peace bomb. Happy New Year, ma'am. Sabihin ang totoo, sabihin mo na. Naman ang puso mo. At Ano wala ang pangalan ng ma'am? Christy po. Oh, ha? Ikaw, ma'am, ang pangalan mo? Ligaya. Ligaya. Wow. Ikaw na, sticker, ma'am. Yan po. Walang chocolate. Sure, bibigyan natin si ma'am. Oh, peace bomb muna. Oh, okay. Thank you. Merry Christmas. Bye-bye. Ma'am, peace bomb. Okay. Stickers, ma'am. Naramdaman ang gusto. Okay, Happy New Year, ma'am. Ma'am, by the way, anong pangalan mo, ma'am? Diana. Diana, oh. Shout out, mama. Okay. Okay, ma'am. Happy New Year mo. Okay, bye-bye, ma'am. Bye-bye. Ma'am, peace bomb. Happy New Year, ma'am. Ito ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Thank you po. Ma'am, pwedeng malaman yung pangalan mo, ma'am? Ederlyn po. Ederlyn, ma'am. Okay, ma'am, please follow my page and mga kasama namin, ma'am. Mamimigay na rin po kami ng mga sticker ko. Okay. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Baka may mag... Sa isang sulat mo ay nabihag ako para maniwala ang lahat. Bam na lang sa'yo, ma'am. Oops! Oh, stickers, ma'am. Ay, thank you po. Happy New Year, ma'am. Ma'am, ano pangalan mo, ma'am? Sa isang sulat mo nabigay ako napalit ng pag-asa ang puso. Nicole po. Nicole, oh, shout out ko, ah. Please follow na lang po yung mga page namin, ano? Okay, bye-bye po. Oops! Teka. Hindi siya Amerikana, hindi rin siya Koreana, hindi isang Britanya, hindi din taga Kenya. Siya ay Pilipina na isang Happy New Year, ma'am. morena, pwede rin mistisa, nakakagayuma. Hindi siya Ay, ma'am. Bigyan ko kayo ng sticker, ma'am. Kilala niyo yun, ma'am? Anak ko. Ay, alam niyo, ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am, ah. Okay, thank you po. Ma'am, peace bomb lang po. Anyo. Happy New Year, ma'am. Ay, wow, thank you. Okay. Vlogger ka? Yes, ma'am. Ano pangalan mo, ma'am? Krisa. Teresa. Oh. Pinabati ko yung nanay ko. Okay po. Thank you, ma'am. Bye-bye. Oh, best bomb, ma'am. Happy New Year, ma'am.
Palo na lang, ma'am. Sir, oh. Here. Hi po. Happy New Year po. Bye-bye. Peace bomb. Oop! Ay, ma'am, Happy New Year, ma'am. Ma'am, peace bomb lang po. Peace bomb. Happy New Year, ma'am. Okay. Ay, boss, pwedeng mamigay ka ng sticker? Yan, motovlog po. Kami ng sticker. Free po ito. Yes, ma'am, pre po yan. So, ma'am, pwedeng malaman yung pangalan mo? I'm Gretel po. Okay. Wait lang. Ayan, ayan. 1, 2. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan. Hello po. Sa kanya ako lubos na humahaha. Okay, sige. Ma'am, bye-bye. Bye-bye po.